Welcome back again to my channel, Belle'skusina. Today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ng chicken pastel. Ito po ang ating mga kakailanganin. Bawang, sibuyas, siling bell, carrots, patatas, mushroom, cheese, hot dogs, paminta at asin, patis, green peas. Optional po yan. Pwedeng maglagay, pwedeng hindi. Evaporated milk, cream of mushroom. Kung wala po kayong cream of mushroom, pwede po kayong gumamit ng all-purpose cream. At ang ating manok. Tara na po at umpisa na nating magluto. Brown na ang ating bawang. Add natin yung sibuyas. Ayan lang natin ang malulog ang konti yung sibuyas. Ayan, luto na yung sibuyas. Yung manok na ang sulat natin. Manok. After 15 minutes natin tinakpan, check na natin. Ayan. Wait na. Ilag na natin yung paminta. Tapos mag-a-add ako ng 2 cup na tubig para maluto na gusto yung ating manok. Asin. Patis. Takpan ulit natin siya hanggang sa kumulo. Ayan, kumukulo na siya. Ilagay na natin yung carrots. Patas. Takpan ulit natin.
may sabaw pa kasi yun ang gusto ng mga anak ko. Ngayon, kung gusto nyo pong mas creamy pa siya, patuyuin nyo na lang po siya ng konti para mas creamy pa. Yan, pwede na yan. Yan, eto na po yung ating chicken pastel. Try nyo pong gawin sa inyong mga tahanan na tiyak na magugustuhan ito ng inyong mga anak. Maraming salamat po sa panunood at hanggang sa muli. Bye-bye!